Yes, Connie, unanimous na yung naging boto ng consultative committee na naatasa no, na mag-review ng 1987 Constitution para nga dito sa kanilang inihandang draft ng federal constitution. 4.5 months, Connie, yung ginugun nila no, ng matinding diskusyon para sila ay makagawa ng ganitong draft. At nagsimula nga sila magtrabaho noong February 19. Isusumite bago mag-July 9 sa Pangulo dahil ang deadline na ibinigay sa kanila ay bago maganap ang State of the Nation address ng Pangulo. Ilan sa mga highlights po ng saligang batas o draft constitution na kanila inihanda ay pagkakaroon ng federal presidential system of government at mahati no, sa federated regions ang Pilipinas at meron pa rin Pangulo. 18 yung federated regions, kabilang na po dyan ang Bangsamoro at Federal Region of the Cordilleras. May kapangyarihan yung mga federated regions na pamahalaan ang kanilang sarili dahil malaking bulto no, ng pondo ay mapupunta sa kanila at yung kapangyarihan na ine-exercise ngayon ng kasalukuyang national government ay maisishare yung malaking bahagi niyan sa mga rehiyon natin. Pero may provision din para siguruhin na hindi magkakawatak-watak ang bansa at hindi maghihiwa-hiwalay dahil yan yung isa sa pangunahing concern na baka meron daw isa o dalawa na humiwalay. Pero siguro yan sa ilalim ng chairmanship nga ni former Chief Justice Renato Puno na may tawag siya, no, Connie, yung holding together kind of federalism daw kung saan kahit na meron kanya-kanyang kapangyarihan at may certain amount of autonomy ay magkakahawak kamay pa rin, kumbaga, ang ating mga rehiyon. May provision din po kontra sa political dynasty o yung mga miyembro ng isang pamilya na nakaupo sa iba't ibang posisyon. At tinitiyak dito po sa draft na kanilang inihanda ay merong up to a certain level of relationship ay hindi maaring tumakbo sa magkakaibang posisyon ang magkakamag-anak. Tinitiyak din sa pagpapasa draft na ito na ang Pangulo, ang kasalukuyang Pangulo ay hindi lalampas sa kanyang termino kasi meron dating mga panukala na habang pinapatupad itong transition mula sa kasalukuyang sistema papunta dun sa bagong sistema ay baka daw ma-extend ang termino. Pero siguro yan dito ni Chairman Puno na hindi nakakailanganin dahil magkakaroon daw ng isang body na mga ngasiwa doon sa transition dahil magiging masyadong komplikado raw po yung pagta-transfer ng power papunta sa mga rehiyon. Ang draft na ito, again, draft pa lamang po ito at isusumite sa Pangulo at Pangulo na po ang bahala kung ano ang gagawin dahil meron ilalim po ng kasalukuyang konstitusyon natin ay meron specific na paraan para amyendahan ang saligang batas. Kaya po, inatasan lamang ang CONCOM na magsagawa o magbigay ng kanilang proposal at ito na nga po ang kanilang isusumite. Sa ngayon, Konti, ay katatapos lang ng kanilang botohan, unanimous na, at ngayon naman ay ine-explain isa-isa ng 22 members ng CONCOM ang kanilang mga boto. Konti? Alright, maraming salamat, Sandra Aguinaldo.